morning. Maagang marites tayo. Kapag ka pinaba ang lahat. Nakakover kayo? Wala. So, maagang maritesan po ito. Buti pa si Mama Sita nakaligo na kaagad. Ang aga. Sana all. It's DJ. Parang nauna rin ako eh. Kasi ano eh, kumakain tayo ng kuhol. Ayan eh, parang naiipitan ako ng ewan. Sabi ko, yung simple na lamig ko. Sabi ko, baka ito yung challenge na ginawa namin uyong. Bawas kami ng tubig na may yelo. Something ba? After nun, sumakit eh. Nalalamigan ako. Yaw-yaw, isa gabi. Bago na pa. Hindi mo alam yan? Alam ko yun. Ang mga pass naman yan, tsaka yung mga dagdag na buhay. Kaya pag-akit ko yaw-yaw sa mga yaw-yaw. Sabi ko nga, alam ko susunod yun. Alam ko susunod yun. Sinakit ko na. Nalaman ko bigon na siya kasi sabi niya. Hindi kasi, kahit naman nung hindi pa nag-aanuhan, hindi pa sinasabi niya. Hindi, pero yun ang sinumulan niya kasi nga galit na siya. Kaya tinatawag ka na ng gano'n. Ay, sumagot ko pa ng, ano yung Kelvin? Ay, may maritesan kami. So, tutok nyo na lang yung tenga nyo kung aabot. Yung pajamas na po namin, Ate Shawny Imperial, bigay po ni Ate Annalina, isa rin sa mga Sprikitik official, mga fans ko. Sige Mar later. Ay, isa akala ko naman nakabili. Hindi pero mabili. Pero pinakinggan ko lang, aga-aga namin yung malasing ko. Aga-aga. Hindi ka na makinig dyan. So, alam mo lahat mga na yan. Nagsasabi ko ko, minimin mo lahat. Happy birthday, Lisita. Igaraw, kay Asar mo naman dito. all the best. Kaya sa... Kasi dahil gawin sa dito, asat na ako. Nandito sila ng baby ko. Wala. Nasa sila. Nasa sila. Ayaw niya may salita sila kung first dito.
Hindi ko sila mag-isa yun. 10 minutes yun. Hindi niya alam na-record. Kung na-record ko na, ang ganda naman nagsabi. Kasi pagpasok, hindi ka na lang salita. Eh, sa talagang nagabi. Eh, wala kasi sa akin yung sa baba. Kasi alam ko na nga silent ako man. Tapos na kami. Hindi, sila mo nagsabi lagi ni Dominic niya. Siya pa na. Hindi pa siya nagsalita, hindi niya alam. Kasi nagsalita siya ng unang minutes. Tulikod mo siya. May chismis ka. May chismis ka. Talaga ko nagsasabi talaga niya as in. Nagulat ako sa mga. Pinagbibigyan ko lang kasi last year. Actually, kaya niya pa. Nagulat na ako sa makyat kaya hindi ko sa inaya eh. Hintay ko lang kasi nagsalita siya ng saglit. Umakyat lang naman ako kagabi, hindi ko siya inaya kasi nung nag-inom pa sila. Yun na nga. Tapos umakyat din. Hindi, pero nagsabi ka. Oo. Let na ako. Nagsabi ka sa kanya. Gusto mo yun. Kasi nga, doon siya nanggagaling kasi akala niya pinasilos ko siya o binabahagi ko siya sa akin. Kaya ano, churro. Yun yung sinasabi niya. Alam mo na gusto mo. Ano yung siya ng parang bigla ng salita? Nakatalikod ka lang. Oo. Nakaharap ko sa mga nakatalikod sa akin. Kaya yung camera na sa yun yung ano. Good morning, bitches. Julie the Player.
pinapakinggan kaming chismis. Ay, mas. Wow. Nakulakaw sa nakulakaw. Exercise. Si Dido ang nagsabi. Hindi ako mabilis nagsawa. Sumang-ayon ka. Oo, pero yun na lang silang pero hindi ako mabilis nagsawa. Alam mo yan. Hindi ako Oo mabilis. nga, pero sumang-ayon ka kasi. Kasi sinusumbat ko pa sa kanya niya. Ang daming offer, ang daming bigay sa niya. Ang daming offer sa niya. Pero never ako ng lalaki. Ganun. Eh, totoo naman. Totoo naman. Kaya, kasi, parang kasalanan ko. Kasi uwi ako doon. Magawa mo lang gusto mo. Masaya. Ayun. Selos siya. Oo. Ako ba nakang nakagawa siya? Yung people siya. Tamang hinala. Grabe talaga nito. Itong lasing siya, ay grabe siya. Sumaaga ka pala nagising. Lasing ko. Pero natulog ulit. Ang dami ko mong Ang lalaki rin. ayun pala. Sabi ko, Hindi kasi di ba pinipilit mo siya. Pinipilit mo siya. charot-charot lang yun. Eh, siyempre siya. Ano siya? Totoo yun, sinabi ko. Gusto nyo yung mga laro ng putang ina, ano, pating kayo tayo, mahuli tayo. Yun namin. Parandaan na tayo, hindi tayo pa
paurong, pausbong dapat, hindi paurong. Chismis po, chismis. Spelling. Kailangan ng magasgata mo. Kailangan. Handa ako ng gawin mo. Ibig mo. Ibig mo. Walang problema. Kailangan ng ano mo. Kaya ako gumawa sa sarili kong balik lahat. Sarili kong ano. Sabi ko lang sa'yo, hindi ako magkahabol sa'yo. Wow. Kahit alam ko sikat to, may pera ka, tangina mo. Ako magkahabol. Wow. Hindi naman totoo. Wow. Ayun, ayun. Hindi niyo ba? Alam niyo patay na. Alam niya pero Fake. Sabihin ko. Gawin yung mga fake, yung mga hindi tunay sinusunod eh. Parang plastic. Good night. Tapos ayun, lahat ng mga sinasabi niya puro positive na po. Busy siya. So, 3 minutes lang yun. 3 minutes. Hindi na magkarelasyon ko yun. Sa mga kaibigan ko sa Philippines. Wala kang pakialam kahit share mo, mabigay mo kahit tulog. Sabi ko mo naman yan, magkano ang exam. Gawin mo exam yan. Aralan mo. Mababaw lang naman yung sinasabi ko. Ang malalalim niya salita ko na mawawala. Nag-crack talaga. Kasi pinapalala ko yan. Dahil mo na iba. Sakit sa mga pagkakita ko para magsalita. Sabi, oo, kaya mo ganun. Tiniis talaga ni kagabi na matulog na wala akong yapos. Hindi na natutulog wala akong yapos. Yapos! Magwawala yan. Talaga kukunin niya kamay ko. Gabi nakatagingkod na siya na kayapos sa sabihin. Dimitris. Pero pag madaling araw na siya na rin yung mabuksan. Maganda rin ba yan? Akala ko kagabi, sakyan na niya. Pero akala ko din niya. Wala, ikaw na siya. Yung pag-ganon mo.
Oo, pero akala ko, hanggang Yung doon lang. umuuso pa nga siya. Akala ko hanggang doon lang, pero dinala niya pagdating sa kwarto. Gumano pa kayo, di ba, ni Tatok? Sunod din sa selfie. So, manghinala si Gagi. Ay, hindi, yun yung umiiyak ako. Tapos, si Dong. Hindi ko dito ka doon sa sinusi. Ay, oo nga pala. Pero sinusi ko siya. Tinitingnan ko kasi anong reaction mo. Sabi ko, Dong. Sabi ko, ano tayo na may ate? Sabi ko, ganyan. Ay, bukingin ko kasi ito. Tapos, bukingin ko ba? Dong, dyan ka. Sunod ka sa akin para, tapos pag ganun ka naman. Sunod ka sa akin. Dito nagiging sa kotse. Umiiyak ko. Sumirin, nandun si Dong. Sinapit siya sa akin, di ba? Ano? Ano, i-score ka pa? Yun, dun pala yun. Tapos pagbalik ko, Mas lalo. nagpabrand na siya, inaasar ko siya. Tapos nagulat si Dom, bakit? Puta kang dito kasi sili-sili ko sa Philippines. Kasi naasar ko siya kung saan siya maghahabol. Feeling niya na mahabol na buli ko siya. Tapos umakit na ako pala yung agad. Kaya sabi niya, alam talaga maghahabol sa'yo. Pero pag Inasar niya po si Kelvin. tapos magawan to ng reaction eh. Babe, matunggan mo lang. Bali. Lakas din po kasi niya mga asar kagabi. Eh yung isa, wala eh. Dalagang talo siya kay Brenda. Hindi siya aabot. Mga Marites. Okay-upload mo naman yung pinakikinggan niyo. Gusto niya pakinggan naman ni Kelvin isa-isa. Aray ko. Basta ang pinaka-root nito, Ikaw din. pinaka-root nito ako, nagpapwestuhan kasi kami sa mga exes ko dito sa baba gabi. Tapos ito naman sila mga gatong-gatong din, sila ni Dito. Nasabi nila na mahilig daw ako Mabilis ka magsawa. Bilis ako magsawa. Hindi na ako nagsasawa sa jowa. Akin lang, kahit mahal ko pa yung jowa ko, kaya ko makipaghiwalay pag ayaw ko na. Pag sumobra na. Lalo pag may nahuli na ako, ganun-ganon. Ayun nga pala, hashtag tiwala. Kagabi. Yun ang pinag-uusapan yung tatap. Tapos, sinaasar-asar ko siya na hindi na... May lalaki kasi kagabi, pero tapos na kami nun. Nakatatlong beses na kami nun dati. 2019. 1980. 2018 no yata, 19, ganon. Ay, 2019 na yun. Tapos, inaasar ko siya na pauwiin si Kelvin sa Laguna para magka-score ulit kami ng lalaki. Si Kelvin asar na asar. Tapos yung si Dominic, pinagtitiripan. kasi si Dom sa tropa, asar-asar ko si Kelvin. Kung saan si Dom, sunod din ako nagsunod para yun ang anong habol ni Kelvin. Sunod din siya nagsunod. Tamang bantay po Hanggang sa siya. nagkainitan, ganun galit. Nagagalit siya, nainis siya, tapos naasar niya ako. Hindi niya ako tinatawag na babe. Tinatawag niya lang akong friends. Naasar-asar ko siya. Hanggang sa, pumapatol. may tama Kelvin ng din. alak. Naasar-asar ko siya. Hindi mo ito ng Laguna, ganun. Iibig kita sa bahay. May iibig mo sa bahay. Sabi niya, iibig niyo ako, ganyan. Dikit nyo, ganyan. Tapos umakyat na ako kasi gusto ko na matulog. Umakyat din Sumunod siya. din. Tamang bantay din. Pag-akyat niya, bigla nagyaw-yaw sabi niya. Tama na, ginagago niyo ako, ganyan. Nirecord ko. Ayun, din niya alam. Tapos nahuli niya ako nagre-record. After ko mag-record, siya kasi nagsabi na, hindi. Mabait ka Masarap ka talaga. maging jowa. Mabait kang kaibigan. Matulungin. Nahuli kasi. Hi kay Joss, ingat ka dyan. Joy James. Hello Marites. Upload mo na kasi moms para maintindihan. abang lang muna. Ito pakinggan niyo ha. Ang galit mo. Dito lang nga. Yan. Kailangan ko yung totoo. Hindi yung fake. Hindi ka. Naulo ko. Sabi ko lang sa'yo, hindi ako maghahabol sa'yo. Kahit alam mo sikat ka, may pera ka, tangina mo. At ako maghahabol. Galit yan. Hindi ka naman totoo. Nada. Mga Marites. Kailangan ko yung totoo. Hindi yung fake. Dapat yung mga peke, yung mga hindi tunay, sinusungulog na yan eh. Parang plastic. Hindi nga siya lasing. Binabantayan lang yan. Sadyang nagselos talaga Good siya. night. Tinamaan siya ng selos.
pa yung iba. Oh. Yung mga marites talaga nakatutok, oh. Ate Chami, ano na? Pag sinend ko to, Comment na. pag sinend ko to sa kaibigan ko, paano tayo respetuhin? Oh. Ate na lang to. Oh no. Ganyan na magkarelasyon. Ganyan yung may live-in. Tangin na ba't yung sasend sa mga kaibigan mo? Siyempre hindi ko ito send. Tangin na wala kang pangalaw. Kay share mo pa. Ibigay mo pa kay Tulpo. Ganda mo, Siyempre, bro. analyze ko lang. Oh yan. Bigyan mo ng kumbaga ka, exam. Gawin mong exam yan. Oo, pag-aaralan ko to. Oh, pag-aralan mo. May exam ako, may test ako, alam ko yun. Dito ka, Teddy. Mabababaw lang naman yung sinasabi ko sa'yo. Hindi pa naman mababaliw dyan. Pag binigyan kita ng mga malalalim na salita, doon ka na mababaliw. Example. So, alam mo na. Example? Ano example na mas malalim sa bukod din sa plastic, hindi pa ano pa. Ang dami mong ebas. Ano nga? Dami, ang galing mo magsalita ng gano'n. Ano pa? Ang galing mo ang galing mo Huwag mo nga akong sakyo sa mga ganyan ko para magsalita. Ako hindi pa alam yung mga ebas. Ano ba yun? Ebas, tangina. Sabi. Oo, ba't Kaya nga, ang galing mo yung... hindi ka tanga? Kaya nga, ang galing mo kaya nga. Ang galing mo nga eh. Kaya parang Mas magaling ka. Mas magaling ka. Go. Kasi nakukontrol mo ako. Tapos, Mas magaling ka, nakukontrol mo ako. ano pa? Wala na. Sabi mo lahat. Maganda ka. Tapos, Yun lang. Yuki, Kim and Rochelle. Masaya po si Brenda. Masaya po talaga siya. Masaya siya kay Kelvin. Happy siya. Kasama matulungin ka. tapos. Yung pinapakinggan niyo, huwag niyong husgahan kaagad kung anong meron siya. Tropa mo kahit sa jowa mo hindi mo ganun. Lambingan yan nila. Basta solid ka. Hindi totoo. Solid kang kaibigan, solid kang jowa. Yun lang masabi ko. Promise. Tapos, Soyla Tariao. hindi totoo ang mga sinasabi, plastic, kapag kunwari. Sino ikaw? Grace. Hindi Yes. ganun. Yes. Talagang aminado siya Hindi na naman si lahat Selo ng mga siya. ganun sinasabi. Aminado talaga Niebas si mo. Kel. Ano boss? Sabi. Sinasabi ko. Isip mo yun. Kasi naluluto ko sa sarili mong mantika. Then, Alam mo yung naluluto ko. Good Alam mo morning. naman yun eh. Hindi ka naluluto sa mga GK ebas-ebas dyan. Blizzy. Sa tabi-tabi. Ba ang haba ng buhok ni Brenda? Sige na rin. Good night na yan. Isa nila. Bye. Shoutout sa inyo mga inutil. good night. Good night. Thank you. Have a nice day, baby. Thank you. I love you. You're welcome. Misot ko sa akin. Alam mo, minsan masarap din sa feeling yung gano'n. Yung alam mo nagsiselos yung ano. Pero wala naman, hindi naman niya talaga gagawin yun. Kasi close naman si Calvin tsaka si Dominic. So, sadyang naggaganda-gandahan lang itong si Marites Brenda. Chuchay Bochi. Alam mo kagabi, nasaktan ako sa mga pinagsasabi niya dito. At ang dami niya sinabi. Dahil sa mga sinabi niya, saktan ako, hindi ko alam kung magkikagulay ba ako, ganito. Kasi hindi ko alam kung saan siya nanggagaling. Tapos ngayon ko lang na-realize lahat na may ginawa pala ako kagabi na pinagsiselos ko sa kay JP na, babe, kasi, punta ka na ng Laguna, mga isang linggo. Yung mga sinyasan nyo, tapos, bunsaro ko hindi ko rin nakikita, angulo ko rin yung angulo niya eh. Tapos, Kaya nag-gets ko rin siya. Tapos, inano ko pa siya kay Dominic na, Dom, dito ka muna kumari, may gagawin tayo. Kasunod din siya. Yun pala, nagalit siya. Kasi, Nakakala niya, yung sa'yo, trip mo lang naman, pero Oo. sa kanya parang feeling niya, kaya gusto mo na. akala ko pinagsiselos ko siya o inaasar ko siya. Pinag-asar ko siya, pero akala niya totoo yung mga ginagawa ko. Kaya lolo mo, ayun. Imbis na hindi pa umakyat agad. Tapos kanina sabi ko sa kanya, sinasadya mo ba lahat ng ginawa mo kagabi ni Minimin? Anong Minimin? Totoo ba lahat ng mga nagaling sa puso ko? Oo, alam ko lahat yan. Kaya mamaya na natin pag-usapan. Sabi ko, hindi mo na magsuri yan. Anong ba na dami yung sinabi? Intindihin ko pa kung lasing siya. Yung pala ako dapat pala kailangan mag-sorry. Sabi niya, kawawa naman daw si Kelvin ako. Yan yung gusto ni Brenda. Ganda-gandahan. Yung... Actually, malakas makasar si Brenda talaga. Sa kanya. Kay
kay Kelvin. Kaya kahit labag sa loob ni Kelvin minsan umalis dito, ayun niya talaga. Ayun niya talaga. Kasi iniisip niya talaga gawa ng kalokohan na si Brenda. Di ba? Aga-aga, may nasagap tayo agad na chismis. Minsan masarap din talagang gumising na mas maaga. Kung masasagap ka kagad ng mga bali-balita. Mamaya pakikinggan na ano. Maya lalabas na yung isa. Pakinggan natin yung ano, kwento niya. Kukunan ko lang. Kukunan ko lang po sa dito. Babe, nagising siya. Oh, babe, sorry. Sabi niya. Sorry na. Sabi niya. Oh, sorry, wala ka namang kasalanan. You're sarcastic. Wala ka namang kasalanan, di ba? Baka nakatalog-talog na ikwento mo na yung... Naikwento niya na yung video. So, abangan natin later kung ano magiging sagot ni Kelvin tungkol sa mga pinagsasabi niya. So, for the meantime, gala-gala muna tayo. Bye! Bye muna daw mga Esprikitiks. Ati, bye ka na sa ating mga ka-Esprikitiks. Bye! Thank you.